Good PM, Kuya JM. Pag-play man Joy, 7 inches. Para kinlakay kumanong. Kuna na, ay! Talaga nga 7. Sino tayo 7 inches dita? Hindi ka mo. Pwede ka kadagarapa kapsat. Sino ka man yan? Hindi ka naman good PM, Kuya. Pag-play man Joy, 7 inches. Para kinlakay kumanong. Kuna na mo. Paspasagitan na. Paspasagitan na nila kayo na. Ngarot, para kadagiti 4 decade daw Hong Kong chapter. Dati nga sonata may aminan nga ditang nakalabasit itibado. I would. Favorite color. Denggem mo biyag ko, denggem ti ibagak, ay ayatem ka, kasta kamet kaniya. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem to'y gutob, gutob to'y puso, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, puso ko may payapay, tapnon maap-apan, iliw ken senay. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamun. Tinairot nga rakop, abuyugan tiyas asong. Ililiwit di agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan tiyap, aprus, apiras di bukbukot. Ililiwit di areng-eng, magtitilan itila payag. Umaikan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka. Denggem mo biyag ko, denggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kaniya. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem to'y gutob, gutob to'y puso, awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, puso ko may payapay, tapnon maep-epan, iliw ken senay. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamun. Tinairot nga rakop, abuyugan tiyas asog. Ililiwit di agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan tiyap, aprus, apiras di bukbukot. Ililiwit di areng-eng, magtitileng itila payag. Umaikan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamun. Tinairot nga rakop, abuyugan tiyas asog. Ililiwit di agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan tiyap, aprus, apiras di bukbukot. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamun. Tinairot nga rakop, abuyugan tiyas asog. Ililiwit di agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan tiyap, aprus, apiras di bukbukot. Asabayan tiyap, aprus, apiras di bukbukot.
sunatan na Paul 1 tagapulot. Ngayon sagot mi apo kadagiti 4 decade duo Hong Kong chapter nga Hong Kong na dagiti babalasang naasawaan babaro lalakay nga nakalablab pasit no kuyog data red mga minti uniform da. Yan, good afternoon kini Manang Virgie Domingo Pisyo nga kasangsang po na dito yung mix na dakon. Thank you, FDD ta. Kinaduandak habang nagdadrive na ako na ni Manang Virgie. Nagsosyal mga talaga dito abroad. Tawarino, agman maneho ka kat the internet connection nga na pigsa. Kung gano'n. Dito iyan tayo. No nagmaneho kan. Walas. Turn off cellphone tawa. Sobrang nga signal. Sa akin talaga ka signal no makasagrap ka iti. No data nga min dito iyan tayo kat. Apo, rigatin na pa iti Facebook. Agiti lang messenger nga apo. Siyempre kailangan na-download mo. Download mo nabuntog latta. Nabuntog latta. Kasla iti napanta di Hong Kong nga mabalinta latta ti. Ay wala. Ag Facebook live uro no magpagnata ti kalkalye. Naimbag nga daw yung ading JM ken Manong June. Pakikablao yung man ti familia Bimbo ken Samyon di Tarania Gramon Isabela. Agyamanak at have a good day ka Aruba. Ako na ni kabsat ka Gladys Canef nga kabagyan nyo mo kaya mo. Isong ekspektaron balong JM tuno sumangpot ti package ni kabsat Gladys. At tanto kape nga nakaraman kanyan di dyan. Siyempre simple lang mo ti-request ka. Hello Manong. Pakikablaawan nyo man ti family Baldubino. Ken Ricarte nagruna da Mama Virgie. Papa Sendong nanay Ine. Ken ni ading ko nga napintas. Ni ading ko nga Ivy. Ken papaliman Manong di. Arapaap ka no. Thanks Manong. It's me AJ Ricarte ng Purok 5 Salvador. Wow, Arapaap. Arapaap. Manong June ay bag nga malam mo. Paragas man 7 inches from Michael Madiam. Titanggal. Tanggal ang mali. Manong June and John Mark. Greet nyo nga po, DJ kakadwa nga trailer truck driver. DJ 5-star Grains. Nongnongan Kawayan. Hello po Ma'am Sir Pua. Thanks Manong June. It's me, Daniel po ng Rizal, Santiago City. Pero ko nga pa yung kantang Changing Partner. Dada mo nga palsi nga naka-alo na ati. Tagikas na makaturog ka nga ako. Nga dumungag. Agora. Kablawan naman nga nakaidda dito. Morning nga may isa. Papay nga po yung riribok. Thanks po MJ from Victory. Hello kanya may MJ nga may isa nga nakaidda. Sabi ko matahang ka agpampanunod sa bali na mga lalaki din o makapagpanunod ka nga agbakal. Ano tadi ka tag may isa. Naimbagalo yung Manong June kablawan man ni bakag ko nga agkupin tiluplupot. Iso ni Vanessa ken Jay may isa anak May. Iso ni Vinson pakiplay man Jay. 7 inches. Thanks Manong June. It's me Jason Tikala Okan ang adanan Isabella. Okay, we'll be doing that later on. Naimbagalo tayo amin. MRS nga parte tayo. Nako na. What's MRS? Most requested song. May isa dito katagiti most requested song. Damdamata nga kantaan. Naibaga pangal daw yung Uncle June ken Manong JM kablaman dagiti family Natividad. Manuel sa Miling Pabiling ken Balagot dito Rizaluna Cordon. Agyaman ang apo ni Wailin Vallejo Tipideg. Piddeg. Mayats. Ante Tipideg. Padag, DJ Kodeta, kapagdagan country, DJ Ilocos. Piddeg. Di ba masisida dyan? Umasid si Tama na DJ, kasinsin iti. Tokmo na DJ. Tokmo. Maya na, mayat sa. Liddag gaya maya, liddag. Okay, nga nagkaro ba? Di pa uli magtaman ito yung background. Okay, nadanan na po iti oras, ti pinugtuan. Iti datdatlag nga sonata, kit isagana yun, dagiti cellphone nyo with your name, age, and address. Ulit naman, with their name, age, and address. Siyempre, di answer yun, di ba? Sabi ko mata, usto la una iti... Itaan taman, mapagdonda na ito. I-text nyo lang nga po, iti barbarong... apa ya? Awan di sa bali, iti lang monitor ta data. Ti ko naman nga mamangagdahaan. Sita lang mamangag. Okay. I-text nyo lang nga po iti official text line tayo over 0977 269 15 52. Ngarod, Aruba, iti datlag asunata kat dayto yan. Kasta unay
Iti panang daydayaw mo kini bakit ko Amin na panang tari pato na kada kama pamilya na Aglalo no nakapalas di nagiting tamatam di maisina Madlaw ko day tangem respeto wag pariwag lata No mamisan jak kayat nga iparangkan ka ni bakit ko Isumiten ti sipsiputam imbes nga tay arak tagay mo Ngem ti madikinursunada tay panang tetex mo ken kuana Ulitem pa'y ti maminsan pakanenkan iti Granada Amok launay adi ka kontento kini bakit mo Sang petang para saan sanu tumawag iti tempay ta cellphone mo Ti aros nakit di amakiden na ken kanga aging babaru Maabis mo kumatirigrigat ken kani bakit mo Manin, our official text line balong 36 What 36 ka? 0977-369-1552. Yes, with your name, address, and age. Or name, age, and address. Sa taya, answer nyo, apaw. 200 pesos. Wow. Launay adi ka kontento kini bakit mo Sang petang para saan sanu tumawag iti tempay ta cellphone mo Ti anos nakit di amakiden naken kanga aging babaru Maamiris mo kumatirigrigat ken kani bakit mo Ala ka di pate montarik nam keni bakit ko Dagiti putut mo ti asikaswem saan kad ni bakit ko No di ka naragsak dim iramraman iti pamilyag Dungdung ti pamilyam ta isudan tut pagsandagam Amor launay adi ka kontento kini bakit mo Sang petang para saan sanu tumawag iti tempay ta cellphone mo Ti anos nakit di amakiden naken kanga aging babaru Maamiris mo kumatirigrigat ken kani bakit mo Maamiris mo kumatirigrigat ken kani bakit mo Pula na yun